Ipinagdiwang ng FINMA University of Pangasinan ang 100 founding anniversary nito noong Sabado sa Narciso Ramos Sports and Civic Center sa Lingayen. Ang selebrasyon ay dinaluhan ng mga estudyante, alumni at guro bilang pag-alala sa makulay na kasaysayan ng universidad. Nagsimula ang programa ng mga pagtatanghal mula sa mga estudyante at kilalang banda. Tinalakay din sa okasyon ang mga hakbang ng paaralan upang mapabuti pa ang edukasyon at tulungan ng mga estudyante na magtagumpay sa kanilang mga larangan. Ayon kay Catherine Garcia, Chief Operating Officer ng FINMA University of Pangasinan, ipagpapatuloy ng universidad ang mataas na kalidad ng edukasyon. FINMA University of Pangasinan for 100 years have been providing quality education. But let me emphasize to you that here, you just don't get quality education, but you get this sense of belongingness. We will help you complete your college degree. We will be with you throughout, from the start, the moment you step out, you step in the school to the moment you graduate. Sasamahan namin kayo. Hindi namin kayo iiwanan. Ang presidente ng alumni na si Robert Mendoza, iginagagalak ang mga hakbang ng paaralan upang mas mapabuti pa ang edukasyon sa bansa. Thank you so much, FINMA UPang, and again, let's continue making lives better through education. Ilang estudyante naman ang nagpahayag ng kanilang kasiyahan bilang parte ng selebrasyon ng ika-100 taon ng universidad. Ayun po, masaya po ako ngayon dahil kasama po or kabilang po ako ngayon sa ika-100 taon ng pagdiriwang ng FINMA University of Pangasinan. And I hope that this celebration ay mapasaya po lahat ng mga estudyante. Kasama na po ako doon. Bago matapos ang gabi, binigyang pugay ang mga alumni at guro na nag-ambag sa tagumpay ng universidad. Itinatag ang FINMA University of Pangasinan noong 1925 at hanggang sa ngayon, patuloy ang serbisyo nito sa mga kabataan bilang paghubog na maging pag-asa ng bayan. Mula dito sa IFM Digupan, yan ang ating good news. Ako si Idol Ruru Hugutaro, tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.